our channel. Nandito tayo ngayon sa Petit Jungle 2. Petit Jungle 2 kung saan nandito itong mga malalaking tanim. Dito namin inilagay itong mga giant plants natin. Kaya nakikita nyo sa background ko. Huwag naman masyadong ibabad ang mukha sa cam at baka kayo magsawa sa aking mukha. Okay, eto, balitaan ko kayo dito sa mother plant ni Angela. Si philodendron. Saan ba yung gamot doon? Wala naman. Philodendron noon, pero ngayon tomato phylum na. So tomato phylum, African Fantasy or Angela, ay yun ang ipinapangalan sa plant na ito. At kapag lumaki guys, alam nyo ang dahon niya is like this. Ito yun. Nakita mo yan, Angela, because it looks like, ayan, parang angel na lumilipad. So, kaya natawag na Angela. Ayan, at ang formal name niya is African Fantasy. Ayan, ito yung galing sa Africa guys. At napalahian na dito sa atin sa Philippines. Ayan, at ang ganda-ganda. Ngayon guys, ano yung ipopropagate natin? Yung papay ba o kaya yung Okay. Ano tawag doon? Yung Mag-propagate tayo ng anthurium guys. Kasi lagi na lang philodendron. Ngayon ay, this time, ay anthurium. Ayan, super boom ang aming i-propagate. At Diyos ko, ang lalaki ng mga tanim dito. Nagsisilakihan at nagkakabanggaan ng mga dahon ni Monstera deliciosa, dahon ni Cycad, dahon ni ni Dion. Ayan si Dion. At ito naman dito ay nandito naman si ang kapal na ng dahon ni Papaya. ito yata. Oh, grabe. Ayan. Ang laki ni Papay. Oh, grabe. Ay, ang bigat. Bigat yata niyan. At ayan, nandito pa si Queen Anthurium. Ayan, kilala nyo si Queen Anthurium? Ayan, si Queen Anthurium. Ayan. At ito yung ipopropagate natin. Ito ay Anthurium din. This is a kind of cardboard plant na tinawag na Anthurium na super boom. Yun naman ang tawag nila guys. Hindi ko alam talaga yung formal name. Pero ewan ko, parang yun lang ang naririnig kong pangalan niya. Super boom. At meron siyang mga spider. Hey! Nandito na naman itong mga alaga naming mga aso. Sinundan kami guys. Tingnan nyo yung dahon niya. Ang ganda-ganda. At ang kapal nito guys. Grabe ang kapal. Ang kapal ng dahon. Naririnig no? Oh. Oh, mo sa doon papakan Parang plastic. Hello, Super Boom. Huwag kang magagalit ha. Nagagandahan lang ako sa iyo. Tanggalan kita ng damo. Ayan, mga weeds. Ayan. May mga weeds siya dito. Ayan. Tinubuan ng ferns. At meron pa siyang bulaklak dyan na tumubo. Uy. Pwede itanim ito, taniman. Ayan. Begonia yan. Oh, Wild begonia. That is a wild begonia. I-transfer mo na lang kung saan. At yun nga, pinapakita ko sa inyo guys, ang ganda nitong tanim na ito. Anthurium plant, ganito ang puno nito guys. Ayan. At ayan, ito ngayon ang i-propagate natin dahil as you see, ang aerial roots niya ay napakadami. No? Ang kapal no? Nakita mo? And then tingnan natin kasi ang lakay ko ay expert na talaga siya sa pag-propagate. Ngayon ay tingnan natin at you see, wow, grabe. Kumuha siya ng pot at dahil nabili namin yan na 3 holes lang ang meron. Ngayon guys ay dapat sigurado tayo na madami ang lalagusan ng tubig kapag tayo ay nag-delete kasi yun nga, paulit-ulit kong sinabi, kailangan ng lagusan ng tubig para sa ganun ay hindi siya ma-stuck dyan sa loob at hindi siya maging parang butik na yun ang
cause ng pagkabulok ng plant. Karamihan ay namumroblema, bakit napunjay, bakit nalata sa ulan. Ay yun ang dahilan na hindi nila alam dahil yung kanilang pots ay maliliit ang butas or iisa lang ang butas. Kailangan ay butasan ng marami para sa ganun maraming lagusan. And then the potting mix is, ulit-ulit ko rin sinabi, chunky potting mix or the medium na chunky ang ating gagamitin. At ayan, pinapasyal ko kayo habang siya ay nagpi-prepare ng material. Ito naman ay si Queen Anthurium. Ayan, ito ang queen nila. At si King Anthurium ay hindi, ay ang dami ng dahon ni ano. Ito po ay si ano man tawag dito? Allah. Vitarifolium. That is Vitarifolium, another kind of Anthurium guys, na hanging siya. Para siyang kurbata, kaya natawag na Vitarifolium. Tapos, alam nyo guys, balak din namin na i-propagate ito. Ito yung Anthurium din ito na malalaki ang dahon. Ngayon ay namunga. Nakita mo naman, no? Susi, namunga siya guys. At ang lalaki ng dahon nito guys. Grabe. Oh, ito yung hybrid na pinaghalong radicans and Manila's Pride. Yun, dalawang plants na yun. Yun ang pinagsanib at ngayon ay naging ganyan. At hindi pa rin malaman kung ano talaga ang formal name nitong plant na ito para sana masabi ko na rin. Pero hindi ko rin alam. At si Big Bill ay super big ang kanyang dahon. Siguro, tingnan nyo, lalong humaba hanggang doon. Siguro, ala, haba na talaga. 1.5 meter na siya ang haba ng dahon ni Big Bill at dumadami ang dahon. Nakita mo? At ang lakay ko na busy. Ayan. Oh, ang gandang view niya, oh. Ang gandang ng background niya na ano. Ang background niya na super boom, ang ganda. I love it. Tumingin ka. Yes, yan ang lakay ko. Yan. At naglalagay siya ng ito kasi nagkaroon siya ng parang sapot-sapot. Alam mong sapot-sapot yung spider web dito sa ibabaw niya. Nagkaroon siya kanina parang lumot-lumot. Nilagyan niya nung ito, yung nilalagay namin para antifungal Dethane M45. Yan ang ginagamit namin guys. Ang cute ng Angela. Ayan, at yung mga propagated natin na plants, awa ng Diyos, talagang nabuhay lahat guys. So, dumadami ng dumadami at dumadami rin ang ating mga plants na ngayon na lumalaki at sumisigla. At ang ganda nito, variegated ito, Papa. Ewan ko. Wala, nagbabarigate siya guys. Parang ganun ang sa tingin ko. Nagiging golden na parang, oo, variegation na yan. Wow, variegated. Super ito guys, nakakatuwang tanim dahil ito ay, akala mo na baliktad ano, parang, Okay, tirahin ko lang. Tirahin mo? Okay, tirahin na niya. Aba, makiusyuso tayo. Teka ka lang. Saan dyan ang tinta? Aray ko. Saan? Ha? Yan? Sige. Tapkat natin. Tapkat natin? Okay. Hindi ko makita. Ayan. Saan ba ito? Dito Sige. natin kakat. Yan. Sige. Okay. Ayan. Yan pala niya. Ala, maputol. Hindi? Tapkat eh. Okay lang? Ayun, meron siyang aerial roots na marami kasi. Ang galing ng lakay kong tumingin, no? Natapkat na. Wow! Grabe, no? Wow! Ay! Ayun, natapkat siya, guys. Wow! Buhay na buhay na buhay na buhay. Oh, ang ganda. Wow! At tapos yung wound niya, ilagyan ulit natin ng Dethane and 45. Ayan. Natapkat na sa wakas. Tapos tingnan nyo yung likod ng leaf. Ganyan ang kulay guys. Ang ganda oh.
Oh, variegated na siya talaga. Ang ganda. Ang galing ng kay ko. Wow. May Superman. May everything. Ang nakay ko. Talaga. Okay. Dami. Ay. Sobrahan na. Sobrang dami. Okay. Ayan. Okay, ngayon guys ay itatanim na natin yung natapkat. Ayun na. Nilagyan niya ng moistened rice hull. Moistened rice hull ay yung humus. And then coconut cubes. Ayan. Wow. Ayan. Gusto niya kasi chunky. Ayan. So, here it is. Wow. Landing on the cocoa cubes. Okay. Like that. Okay na. Position natin na ganyan. Pipitin ng cocoa cubes and rice hull uli. No? Meron namang nanonood doon na isa oh. Uy. Ito naman chismosa oh. Charm. Hindi nagawa mo dyan ha? Chismosa ka ha? Ang ganda. Okay na. Okay. Not necessarily na puno yung ating pot. Gusto natin magaan lang and then hindi natin gustong mababad sobra. Kaya ayan. Okay. Ito si sugar bomb. Ito naman na halaman na ito guys, this is self-feeding na matawag. Yung hindi siya necessarily na diligan mo ng umaga at hapon. Ito ay pwede siyang mag-depend lang sa humidity. Yun lang ang maganda sa halaman na ito, hindi siya alagain. Yung kahit mainitan, okay lang sa kanya. Hindi siya yung maarte. Hindi maarte na plant ito. Masyadong independent itong plant na ito. Ang bait niya, no? Hindi nagpapaalaga. Kaya siguro ito ay medyo may kamahalan dahil sa ganun na karakteristik niya. Ayan, balik doon sa kanyang kinaroroonan. Uy, saan na nakalagay yan? Dalawang puno yan. Dalawang pots. Nasaan yung isang pot, Papa? Ito. Ayun, nandun yung isa sa katabi niya. Ito. Wow, maganda rin yung katabi niya. Ang pogi rin niya ha. Oh, kapal din ng mga petals. Malapit-lapit na rin matapkat siguro ito. Oh, magkakaroon na rin ng aerial roots. Ang hirap i-pronounce, no? Aerial roots. Aerial roots. Aerial roots. Wow, ito rin gusto natin i-propagate pero medyo may pagka-sensitive ang halaman na ito kaya hayaan na muna natin ang beauty niya. This is very beautiful. Ito si
Asplenium dodong. Asplenium dodong. That is considered fern. Fern yan. No? Si Asplenium. Ayan. Ayun, napropagate na natin. So, where did you put, Papa? Saan mo nilagay? Saan mo nilagay? Saan mo nilagay yung napropagate? Andun. Ang ganda, oh. Oh. Malaki. Dito guys yung malalaki guys. Papa, nahulog oh. Ayan oh, nakita nyo yung mga halaman namin. Ang lalaki dito guys. Sobra. Asan na yun na-propagate dito? Ayun. Ayan ang top cut. See? See? Wow. Ganda. I love it. Ayan. So, tapos na natin ang ating top cut na okay na. Na-top cut na yung ating ano, super boom. Anthurium super boom. This is considered cardboard plant. Cardboard plant na tawag dahil ganito. Meron ding cardboard dito pero iba namang klase. Ito naman yung super laki. Ang laki. Mas matangkad na sa akin. Look, ipakita ko, i-selfie ko. Ito guys, ay super laki naman ng anthurium na ito. Gusto namin i-propagate dahil as you see, yung ilalim, kung makita nyo, wait lang, ang daming aerial roots niya. Pero sabi ko sa asawa ko, ano kaya? Okay kaya? Pero ang ganda ng plant na ito. Super ganda. Nakita mo? At ang daming bunga. Dito oh, itong bunga niya oh. Mas matangkad na sa akin. Ayan, ang dami niyang aerial roots. Dalawang pots ito guys na malalaking ganito na giant talaga siya. Ayan, ito ang mga anthuriums dito. Tapos meron pang isa dito. Ito, ayan oh, namunga din. Ayan oh. Namunga din siya. Ang laki din. Oh. Wow! Namulaklak ito? Ano ito? Wow! Ang ganda. Ay, bulaklak ba yan? I don't know. Wow naman. See? Makakatuwa ang mga tanim. Oh, ito naman si horsehead. Horsehead natin. Ayan. Ito naman si Crystallinum. Wow. Tingnan nyo naman si Silver Sword. Ang taas na. Hanggang dibdib ko na kalaki. Kataas. Ayan. Ito naman si Bernardo Patsiay. Ha? Ay, ewan. At tumubong pusa itong variegated na ito. Tumubo siya ng pusa guys. Variegated na alocasia. What is that? Hoy! No, you go out! Si ano, si... Salamat, may mga sili. Ito si... Kasi inuubos na niya yan guys. Yung dito oh, kulit. Yung Bella. Si Bella nandyan oh. Ito naman yung kinakain ko itong ganito. Baka kumain ng dahon yan ha. Makapuiso ng mga dahon ng philodendron, mga ibang mga anthurium, itong mga plants na ito ay delikado guys. Ito yung anthurium din, ito yung King of Kings. Uy, nag-yellow nga, kaya tanggalin na muna niya. Tinatanggal na yung nag-yellow guys. Yung pinaka, wow, super laki. Ang laki, wow. Grabe, laki. Parang tabakong malaki. Laki, sobra. Tapos, nasa na si King Anthurium? Do you know King Anthurium? Si King. Ito kasi si Queen. Ayan, nasaan si King Anthurium? Ay, ito yun si King Anthurium. Yan, si King Anthurium. Ito naman sila guys, ayaw nila ng naiinitan. Pero at least siya ay nadagdagan na ng dahon. Oo. Ayan, lumalaki. Ano na oh. Uy, Pwede nang iyan ito. si Tortum. Para siyang parang spring. Nag-spiral oh. Ang ganda no? Si Ito si Tortum. ano oh. Si ano pangalan ito? Ito ay Meron si... siyang isang bago oh.
David Sonny ay. David Sonny, Oh, at least may nadagdag. Ganda pa ng butterfly na nandyan sa kanya. Kusang tumubo yan. David Sonny ay. Yan, si David Sonny ay. That is philodendron. Ay, salamat, may mga sili. Wow! Kasi inuubos ng ibon yan, guys. Kukunin ko mamaya yan. Lagay ko sa ref. Kasi inuubos yan eh. Ito naman yung kinakain ko itong ganito. Nakatikim ka na. Maasim yun lang. Maasim na matamis. Ang ganda. Si mother dito na. Oh. Ito si mother plant. Oo. Okay na si mother. Di ba dalawa ito? Ito na. Isa lang? Ano? Hindi, wala nang ibang natapkat. Wala na yan. Malaki ng mga dahon. Okay. So, what will we do now is magpaalam. Magpaalam na tayo. Papa, ay magpicture muna tayo pang thumbnail. Ha? Bakit? Anong ginagawa mo? Ha? Next time na yan. Okay. Okay. So, magpaalam na kami guys. Magpicture muna kami in thumbnail.